Hello everyone! Welcome to the video lesson in Mathematics Grade 9. My name is Yanni Marquez, your coach for today. In this video, pag-uusapan natin ang second method of solving quadratic equation, that is by the use of factoring. In solving quadratic equations by factoring, we will follow the three-step procedure. First, we will rewrite the equation into standard form. Second, we will factor. And third, we apply the zero product property. Remember na ang pag-factor ng quadratic equation ay depende sa kanyang form. Kung walang constant term, walang linear term, o kung kumpleto. Ibig sabihin kung may quadratic, linear, at constant term. At kung excited ka na matutunan ang pag-solve ng equation gamit ang factoring, eto na, in 4, 3, 2, 1. Simulan natin sa unang example. 3x squared plus 21x equals 0. Mapapansin nyong merong quadratic term, merong linear term, pero walang constant term. At ang equation ay naka-standard form na, kaya ready na tayong mag-factor. At para i-factor, kukunin natin ang tinatawag na greatest common monomial factor ng quadratic at ng linear term. Sa given equation, 3x squared plus 21x, ang kanyang greatest common monomial factor ay 3x. So, nangangahulugan na ang kabilang factor ay x plus 7 equals 0. Bakit? Because 3x times quantity x plus 7 ay equal sa 3x squared plus 21x, which is yung given equation. And since ito ay naka-factored form na, ready na tayong gamitin ang zero product property. So, paano yon? Ito yung unang factor, 3x. Equal lang natin yan sa 0. At yung kabilang factor, x plus 7 equals 0. Kumbaga, pinaghiwalay lang natin ang dalawang factors saka inequal sa 0. Yun ang zero product property. So, ready na tayong mag-solve. So, dito, para ma-cancel out ang x, i-divide lang natin both sides by 3. So, cancel out. So, ang natira ay x. 0 divided by 3 is equal to 0. So, ibig sabihin, ang 0 ay solution ng equation. Punta tayo sa kabila. X plus 7 equals 0. Itong 7, ililipat lang natin sa kabila. So, tatandaan na kapag naglipat ka ng number o term, nagbabago ang sign. So, pag nilipat mo, magiging negative 7. So, ang second value ng x ay negative 7. Let's proceed to the second example. M squared equals 13m. If you notice, ang given equation ay hindi pa naka-standard form. Kaya, gawin nating standard form. Paano yon? Ilipat ang 13m sa kabilang side ng equation. So, magiging m squared minus 13m equals 0. Ito na ngayon ang standard form. And muli, merong quadratic term, merong linear term, pero walang constant term. So, kukunin natin ang greatest common monomial factor. In this case, ang greatest common monomial factor ng dalawang terms ay m. At ang pangalawang factor ay m minus 13. Ito na ngayon ang factored form. Gamitin na natin ang zero product property. Paghiwalayin, m equals 0, ito na yung root ng equation. And then, we have m minus 13 equals 0. In this case, we move the 13 or negative 13 to the other side. Kaya magbabago ang sign. So, ang m ngayon ay equal sa 13. So, these are the roots. Kapag sinabi nating roots, ito yung value ng variable that will satisfy the given equation.
In the first two examples, nakita natin kung paano mag-solve ng quadratic equation gamit ang factoring kung wala ang constant term. Pero paano naman kung linear term ang nawawala? Panoorin natin ito. Let's proceed to the third example. R squared minus 36 equals 0. I'm sure familiar sa inyo ang ganitong form na equation because it can also be solved by extracting square roots. Pero gagamitin natin ang factoring sa pag-solve na equation na to. And kung papansin nyo, naka-standard form na siya. Meron siyang quadratic term, meron siyang constant term, pero wala siyang linear term. At ang tawag dito sa form na to ay difference of two squares. So, paano to ifa-factor? Ifa-factor to sa pamamagitan ng sum and difference of two terms. So, paano yon? Kukunin natin ang square root ng first term, r squared. So, ang square root niyan ay r. So, ilagay natin r dito. Next, kunin natin ang square root ng 36. Yun ay positive, negative 6. So, ilalagay natin plus 6, then minus 6 equals 0. Ito na ang factored form. Next, gamitin natin ang zero product property. So, paghiwalayin natin. R plus 6 equals 0 and R minus 6 equals 0. So, ilipat natin ang 6 sa kabilang side ng equation. Kaya ang sign ay magbabago. So, R equals negative 6. Gagamitin natin ang same procedure sa kabilang equation. Ilipat sa kabila. So, R equals 6. Therefore, the roots of R squared minus 36 equals 0 are 6 and negative 6. Let's proceed to another example wherein a quadratic equation does not have a linear term. So, 16x squared minus 9 equals 0. Again, gagamitin natin ang principle ng sum and difference of two terms. So, kunin ang square root ng 16x squared. So, ang square root niyan ay 4x. So, ilagay natin 4x sa magkabila. Ang square root naman ng 9 ay 3. So, ilagay natin 3. So, with positive and negative. Apply na natin ang zero product property. So, split natin or paghiwalay natin. So, 4x plus 3 equals 0 and 4x minus 3 equals 0. So, ilipat natin ngayon ang 3 sa kabilang side. So, magiging 4x equals negative 3. And then, i-divide both sides by 4 para x lang ang matira dito. So, x now ay equal sa negative 3/4. So, ito ngayon ay root ng equation. We will do the same thing sa kabilang equation. So, ilipat ang 3 sa kabilang side. So, 4x equals 3. And then, para ma-solve ang x, i-divide both sides by 4. So, we can cancel this out. So, x ngayon ay equal sa 3/4. Therefore, ang roots ng equation 16x squared minus 9 equals 0 ay 3/4 and negative 3/4. Ayan. Alam na natin kung paano mag-solve ng quadratic equation kung wala ang constant term or kung wala ang linear term. Pero paano kung kumpleto ang quadratic equation? Meaning, merong quadratic, linear, at constant term. Para matutunan natin, panoorin nyo ito. Let us now proceed to the fifth example. Y squared plus 5y equals negative 6. Observe that the given equation is not in standard form. Kaya, isusulat muna natin yan into standard form. Ito ay y squared plus 5y plus 6 equals 0. Kasi kapag nilipat mo yung negative 6 sa kabilang side, magbabago yung sign yan.
from negative, it will become positive. So, mag-factor na tayo. Ang value ng C ay 6 or positive 6. That means, ang factors ng 6 ay magkapareho ng sign. Parehong positive or parehong negative. Pero saan doon? We will check for the value of B. That is positive 5. Dahil positive ang B, yung dalawang factors ng 6 ay parehong positive. So, isulat natin ang possible factors ng 6 or pair of factors. Pwede yung 1 times 6, pwede rin namang 2 times 3. Again, magkapareho ng sign kasi ang C ay positive. Parehong positive kasi ang B ay positive. So, if we add each pair of factors, 1 plus 6 equals 7, and 2 plus 3 equals 5. If you notice, itong pair na to, 2 and 3, if you add them, it will give you the sum of 5, which is the value of B. So, ito ang pipiliin natin para isulat ang factors ng given equation. At para maisulat natin ito factored form. So, sulat natin y plus 2 and y plus 3 since yung dalawang factors ay parehong positive. Let us now apply the zero product property by splitting them into two equations. So, y plus 2 equals 0 and y plus 3 equals 0. Okay, lipat natin to sa kabilang side. So, magbabago ang sign. Y equals negative 2. Gagawin rin natin to sa kabila. Y equals negative 3. So, ang roots ng y squared plus 5y equals negative 6 ay negative 2 and negative 3. Let's have another example. H squared plus 3h plus 28. Again, ang equation ay hindi pa naka-standard form. Kaya isusulat muna natin into standard form. Ganito ka-importante ang pag-change ng equation into standard form. So, h squared minus 3h minus 28 equals 0. Kasi nga, pag nilipat mo to, magbabago ang sign. Same with the 28. Magbabago rin ang sign. Ngayon, balik tayo sa ginawa natin kanina. Ang value ng C ay negative 28. Negative 28. So, maghanap tayo ng factors ng negative 28. At dahil ito ay negative, ang dalawang factors ay magkaiba ng sign. May positive, may negative. So, paano malalaman kung anong positive at kung anong negative? So, isulat muna natin ang factors ng 28. Ito ay pwedeng 1 times 28. Pwede rin namang 2 times 14. Or pwede rin namang 4 times 7. So, sa bawat pair ng factors, paano natin malalaman kung saan ang positive at saan ang negative? Titingnan natin ang value ng B. Ang B natin ay negative. Ang ibig sabihin niyan, yung number na mas malaki sa bawat pares, siya yung negative. So, sa unang pair, 28 ang mas malaki, so siya yung negative. Sa pangalawang pair, 14 ang negative. At sa pangatlong pair, yung 7. Yung mas malaking value ang susunod sa sign ng B. Ngayon, tingnan natin. Kapag inad natin itong dalawang to, 1 and negative 28, ang lalabas ay negative 27. Pag inad natin ng 2 at negative 14, ang lalabas ay negative 12. 4 plus negative 7, the answer is negative 3. And kung mapapansin natin, ito yung value ng B. At ito yung factors ng C na ginamit natin. So, pwede na natin gawin ang factored form ng given equation. You have H
plus 4 kasi ang 4 ay positive. And h minus 7 because 7 here is negative. Saka natin gagawin ang zero product property. So h plus 4 equals 0 and h minus 7 equals 0. Pareho lang ng ginawa natin sa previous examples. So here, h equals negative 4. And kapag nilipat ang negative 7, magiging positive na ang value. So therefore, ang roots ng equation na to ay 7 and negative 4. Nakita na natin kung paano mag-solve ng quadratic equation by factoring kung kumpleto ang equation. May quadratic, linear at constant term. At kung mapapansin nyo, sa example 5 and 6, ang value ng a ay 1. Paano naman kung ang value ng a ay hindi equal sa 1? Narito, panoorin nyo. 2x squared plus x minus 10 equals 0. If you notice, may quadratic, may linear, at may constant term, at naka-standard form na rin ang equation. Pinakaiba lang, yung examples 5 and 6, ang value ng a ay 1. Ito, hindi equal sa 1 ang value ng a. So, paano natin ifa-factor ang equation na to para ma-solve ang roots? Tuturuan ko kayo ng dalawang methods. Ito yung first method. Alam natin na ang value ng a ay 2. So, i-consider natin yan. So, isulat natin. A equals 2, B equals 1, and C equals negative 10. So, multiply natin ang A at saka C. AC equals negative 20 kasi negative 10 value ng C times 2, the value of A is negative 20. And the value of B is 1. So, ang factors ng 20 ay 1 at saka 20, 2 at saka 10, 4 at saka 5. Sige, lagay natin 20 or negative 20. And we know na ang 20 ay negative. Kaya, isa dyan sa dalawang yan ay negative. And ang B natin ay positive 1. Ito ay positive 1. Kaya, ang mas mataas na value ay positive. So, nangangahulugan na yung mas maliit, siya yung negative. At kapag inad natin bawat isa or bawat pair, we have 19. We have negative 2 plus 10 is 8. And negative 4 plus 5 equals 1. So, ito ngayon ang value ng B, yung 1. Kaya gagamitin natin yung negative 4 at saka 5. So, ifa-factor natin. Isulat natin ang quadratic term at ang constant term. Yung linear term natin na plus x, papalitan natin nitong values. Gagawin nating linear term. So, minus 4x plus 5x. Ang ginawa natin dyan, ginawa nating linear terms yung dalawang factors. So, negative 4x and positive 5x. So, let us regroup. I-group natin into 2. Ito, tsaka ito. Pwede natin ngayon kunin ang greatest common monomial factor ng bawat polynomial sa loob ng quantity sign. So, unahin natin yung una. So, factor natin 2x times x minus 2. Yung pangalawa, ang common factor ng 5x at saka negative 10 ay 5. So, we have x minus 2. At dahil common to, pwede natin i-factor x minus 2 at 2x plus 5 equals 0. Ito ngayon ang factored form ng given equation. Pwede na tayong mag zero product property.
x minus 2 equals 0 and 2x plus 5 equals 0. So, lipat natin to. So, alam natin ang x is equal to 2. Ito ngayon ay isa sa kanyang roots. 2. Gawin natin yung pangalawa. Lipat natin to sa kabila. Magiging 2x equals negative 5 dahil magpapalit yan ng sign. Nandito pa tayo tapos. Pagpatuloy natin. Copy natin 2x equals negative 5. To solve for x, we will divide both sides by 2. So we can cancel this out. So x ngayon ay negative 5 halves. Therefore, ang roots ng 2x squared plus x minus 10 equals 0 ay 2 at negative 5 halves. Isa pang pahabol. Meron tayong second method kung paano natin mas mapapadali ang pag-solve na equation gamit ang factoring kung ang a ay hindi equal sa 1. Kung paano, narito. 2x squared plus x minus 10 equals 0. Observe that the given equation has quadratic term, linear term, and constant term. At yung equation ay naka-standard form na. Ang pinagkaiba lang, yung examples 5 and 6, ang value ng a ay 1. Pero sa example na to, hindi equal sa 1 ang value ng a. The value of a is something that we have to consider in solving quadratic equation. So, paano nga ba natin gagamitin ang factoring dito? Now, ipapahiram natin ang value ng a sa value ng c. So, by multiplying a by c. So, multiply natin. So, yung 2 ang pinahiram natin sa value ng c. So, multiply natin. That is negative 20. Yung negative 20 ngayon, ang hahanapan natin ng factors. And since ito ay negative, yung dalawang factors na hinahanap natin magkaiba ng sign. May positive at merong negative. So, ilatag natin ang factors ng 20. Pwede ang 1 times 20. Pwede rin namang 2 times 10. Or 4 times 5. Paano malalaman kung saan ang positive at saan ang negative? Titingnan natin ang value ng b. Here, the value of b is 1. Positive 1 to be specific. Kaya, yung mas malaking value, yun ang positive. At dahil magkaiba yan, yung mas maliit, siya yung negative. Lagay natin negative 1, negative 2, and negative 5. So kapag inad natin ang bawat pares, negative 1 plus 20 equals 19. Negative 2 plus 10 equals 8. And negative 4 plus 5 equals 1. And we know that the value of b is 1. Kaya, ito ang hinahanap nating pares. Negative 4 and 5. So, isulat natin ang tentative na factors. So, meaning, hindi pa ito yung final. X minus 4, dahil negative nga, times x plus 5. Huwag kalimutan, equals 0. So, let's apply the zero product property by splitting this into two equations. So, ito na. Equals 0. We also have x plus 5 equals 0. And same process lang. O, lipat ito sa kabilang side. Kaya magbabago ang sign. X equals 4. And here, from positive 5, it will become negative 5. Yung values na nakikita nyo, hindi pa yan ang final answer because nagpahiram tayo kanina dito ng 2. So, ibabalik natin ngayon yung number na hiniram natin by dividing the computed values by the value of A. At ngayon nga ang 2. O, sulat natin. So, 4 divided by 2 equals 2. And x, sa kabilang side, x equals negative 5 over 2. That is just negative 5 halves. Therefore,
the roots of x squared or 2x squared plus x minus 10 equals 0 are negative 5 halves and positive 2. Itong paghihiram at pagbabalik ng value ng a, ginagamit lang ito kapag ang value ng a ay hindi equal sa 1. Nakita na natin kung paano mag-solve ng quadratic equation kung walang constant term, or kung walang linear term, or kung kumpleto ang ating quadratic equation. Balikan natin ang 3-step procedure sa pag-solve ng equation gamit ang factoring. We rewrite the equation into standard form, we factor, and we apply the zero product property. Kung may questions kayo and clarifications, please feel free to write down your comment below. Again, this is Johnny Marquez, your coach for today. Bye everyone!